Kay Maya Paildo po, Mayor, na ano yan po yung kakatamo pong emergency announcement para po karang kakatamong kabalen kay Niking Guagua po. Well, hindi po kakatamong darat ang bagyo na po. Masyado tayong worried. Yan po, naman tayo pag-asa. Lalo po kayong pronouncement. Baka maging super typhoon niya po yung kakatamong bagyo Rolly. So, makanyan mo na po yung kakatamong munisipyo na po, may gamitin tamo kayong Disaster Council, inactivate tayo po in preparation kaya daratang bagyo ini. So, it's a member po na yung council, ito po kanya-kanyang obra. Balo tayo po, Sabado, Domingo, na po, Lunes, medyo uling alang obra, pero gaya alang obra, makaready po yung kaya munisipyo, kaya gayang manpower. Number one, nagkakatamang disaster na po. Nandun po yung many information about yung bagyo. Panigaralan tayo, iturang tamo talaga. Pero by all probability na po, sana po manaliway position yung bagyo tamo. So yung po preparation tamo number one, parang po kaya evacuation centers. Makaready lang po, ikakatawag po ng MSWD, makaready lang po kaya food facts doon sa kasakali. Makilala po rin kakatamong memalen, ayuda, tungkol po ngayong bagyo ngayon Kabat po yung din kakatamong engineering, makaready lang po rin ngayong equipment mo, lalagyan tayo lang. Po, then po kakatamong pangsagip, then pong pagkatamong, po, remotor boat tamong, sa kasali pong maragulang headboard. Yung pong kakatamong health naman, po, makaready lang po rin kakatamong RHU 1, 2, 3, 4. Baka mag-ready na lang po, pati po rin kakatamong kapulisan ang po rin kakatamong BFP. Kaya po kingayo mga bitapong ambulansya sa kasakaling emergency, mabilis po yung kakatamong responding. Na po, karengalo ang pong kakatamong kapitan. Dahil po kapitan tamo, inform na lang po kay mga palyari. Kailangan tala pong i-ready. Uli pong kailangan po rin kakatama may malengking barangay na lang information tungkol po kay kakatamong bagyo. Hindi kailangan po mitinan lang information para po makapag-prepare lang masalese. Another po din kakatamo po palang farmers din na binantala pong information yung kakatamong DA kay local na po kay munisipyo. Narita pong farmers sa muna almost 70% mo po rin kanilang medyo 70% na mature na yung kanilang pali, papapupul nila po, banta po mga sira. Na po, po rin kanatang guli, banta yung preparation po, at least ating tapong gamitan no, officially, na kanatang ortanaro, after na po yung kanatamong bagyo. So, karena po memali na po, sana po wala talaga din tanalulwal. Kaya po, kaya po lakasan yung bagyo na nagkagya po. Uling atinta pa rin pa naman pong COVID. Wow. Aside po yung bagyo. Yes, o tapin po, na yung COVID po naman, o yan po yung peka maragul tamong maging problema, o sima po kaya tamong evacuation, o kaya isolation facilities, alala po laman. Kung atin lalaman, medyo tagalita ang bagya ka rin, uli ka tanong ng napiyabe, dito po ang ng PUI, po po rin kakatamong sa kasakaling evacuees na po, ay lang po pwedeng napiyabe. So please po, ito po, makinig po ka ready, kakatamong munisipyo, banta po ako, pumagalala, na po tayo isipan nyo, lalo kayo mga liyan kakatamong, hindi po, ready po yung kakatamong munisipyo in terms of alos po, sabihan ko na po siguro yung kakatamong readiness is 90%. Mayor, na po yung panabilin po ka rin kakatamong kabalen, lalo na po rin ang atsuking low-lying areas po. Kanina pong low-lying areas, po, bawat po kasi barangay, atin tamong mga bigta pong hazard map. Po. So, yung pong mismong kakatamong kapitan, dinatala po instruction, na especially po kanina low-lying areas, o pong malakasan na yung uran. Kasi po, panigaralan na yung uran. By the way po pala na complete po gamit, especially po yung tamang digital rain gauge. Kaya balo ka mga certain barangay na po
panigaralan tala every hour. Kung po masyadong malakasing rainfall, na po, agad nila pong palikasan, baka po, ela po lumbog at makapagsadya na alang masira kay kanilang payo mali-mali. Makayunta po ka-ready. Dahil po equipment tamo na makaredy lang po in case na ating pong may bitas, mabilis na po mag-respondi, kita pong bagay ika. Kaya po, magsabi kong mayap na po, liwango po kay COVID, yung pagsabi kayo, kaya po COVID, of course, maintain tayo po itong minimum health standard, kaya po, kaya naman po bagyo ni, since wala pang gawan, kaya po emergency, eta po lulwal. Bata po, di kami mismo, eda na po pigaganakan. Kaya po, marami na po problema yung darata kayo ni. Na sabi po, disiplina mo po. Kaya po makailangan kayo ngayon na, huwag yung kayo, all you have to do, mouse kayo mo po. Kaya po, bali na po, alas din telephone number ni, kaya po, kaya na po, kaya po mamad ng telephone, 24 hours na po ng telephone, nagyan po ganingan to, especially po kaya kaming disaster, kaya po kaya kaming local MTRRMO, 24 hour ya po makabuklad, apinta pong radio, two-way radio, cellphone, landline po. Kaya po, panagal may hapin po sana kaya katamo radyo na po, pero kasalukuyan din pa po i-assemble kaya katamo radyo. O yun po yung ka-importante na kaya katamo radyo. Nagyan po sana karen mong kaya katamo transistor radio, ababali po nung nanay mga pangyari kaya katamo kabilugan na barangay o posibleng kabilugan na distrito na ng second district na ng Pampanga. So, tapo, may mga tapo, hanggang po keng Lunis na po. So, at siya po, dahil kayong radyo, na po, dahil kayong cellphone, o kaya po kay Facebook tamo. Every now and then po, magkay kayo pong ulat kay Facebook, na po, ano pa na po din kaya tamong gagawa na ini. Every now and then, na po, mag-live tamo, bata po, ababal na rin kaya tamong kabalen. Lalo na po yung mga palyari kahit i-balen wagwa.